Minsa ba? Gunggong ka. Mayawan ko sa'yo. Gamitin nyo na. Shut up! Yo! I can't understand you speak English. What the... Sabi? Sana matuluyan na yan. Wala mo ha, iyahampas ko yung kawali sa... Tanga ka kasi. Hindi naman lahat masarap eh. Maski panis, masarap sa'yo eh. What's up mga lagsis? So patikim pa lang yan at alam kong sobrang excited kayo malaman kung paano nga ba ginagawa ang mga sound effects sa Chooks TV. Okay? So welcome back sa aking channel and for today's video bibigyan ko kayo ng idea kung paano ginagawa ang mga sound effects or effects na ito ni Idol Chooks sa kanya Chooks TV. So Idol Chooks, kung sakaling mapapanood mo ang video na ito, pa-shoutout naman dyan. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? And pengi na rin ang skin ni Nana. You serious? Alright guys, so bago tayo mag-start, make sure na naka-download na kayo ng mga memes na gusto nyong gamitin sa video nyo or sa vlog na ito. Okay? Kagaya ng mga memes na ito. Ano, hindi ka makapagsalita. Barinig kita sa mukha eh. Sindakan lang yan eh. Kala mo hindi kita papatulan ha? Galing ah. Paano masabi? Okay, so mga Labchi, once na tapos na kayo mag-download ng mga memes na kailangan nyo or gusto nyo isingit sa video nyo, so ito na, punta na tayo sa KineMaster. Okay? So dito sa KineMaster, tuturuan ko kayo kung paano natin i-add yung mga memes na yun. Okay, so mag-select lang ulit tayo ng bagong project, 16:9, para applicable siya sa YouTube. Okay? And then ano tayo, kumuha tayo ng syempre yung video na gusto nating gawan ng mga memes. For example, teka lang. Sample, itong video ko na to, gagawa natin ng memes to. Singit-singit lang natin kunwari. Okay? Papalitin ko lang para mas madaling masingitan ng memes. So, halimbawa, dyan. Okay? Sa umpisa natin ilalagay yung gusto nating memes. So, pupunta lang tayo sa layer. Tapos, media. Tapos, hanapin natin yung mga dinownload natin na memes. So, ayan. So, sa akin, mas maganda kung i-separate nyo ng folder yung mga memes na yun para kapag ipapasok nyo na siya sa video nyo, mas madali nyo mahanap. So, sa akin, nag-create ako ng yan, ng video or ng folder para sa mga video na yan. Halimbawa, itong si Babalu. Ayan. So, kapag ka-layer yung ginamit nyo, may lalabas siya na ganito. So, ayan. Kung gusto nyong pasok, halimbawa yan, sige, play natin, di ba? Ayan, di ba? So, ganun lang yung kasimple, guys. Kung gusto yung palakihan yung mga memes na pinapasok nyo sa video, pwede naman yan. Adjust nyo lang. Ito naman yung pang-adjust naman. Ayan. Tapos, syempre,
yung frame din, ayusin nyo. Lalagyan nyo ng kung saan part nyo gusto. Kasi, na-synchronize dun sa meme. Halimbawa, after mo magsalita, tapos gusto mo siyang ipasok, yun, i-adjust nyo lang. Itatapat nyo lang yung red line na to. Yung may seconds yan. Makikita mo naman dyan kung saan part ng video siya papasok. So, kung saan nakatapat yung red line, doon papasok si memes na gusto mong i-add sa video. So, you can add as many memes as you can na pwedeng makatulong sa video nyo na para maging mas entertaining, ganyan. Depende rin sa creativity ng isang nag-edit ng video. So, yun yung lagi yung tandaan, guys. Okay? And nakakatulong yung mga sound effects na to para mas maging catchy yung mga videos na ginagawa natin, hindi maging boring, ganyan. Tapos mas entertaining yung panonood. Diba kagaya nung kay Idol Chooks, sobrang nakakatawa yung mga pasok ng mga memes niya. So yun yung lagi nating tatandaan sa paggawa nitong mga memes na to. Okay? And then kung mapapansin nyo guys, meron siyang mga memes na parang buong tao lang yung or yung shape lang ng tao yung lumalabas. Kasi meron tayong tinatawag na green screen. Kumbaga, kung maghahanap tayo ng mga effects, meron tayong makikita na green screen effect. So, available din yan na ma-download sa YouTube. May mga ganong sample din yan. Okay? Kagaya nito guys. Ayan. So, for the green screen effect, meron din akong example. So, yun lang. Add nyo lang din as layer. Tapos, media. Nag-download din ako nun. So, for example, etong si Wow. Gusto nyo ipasok dito sa part na to. Yan. Mag-add lang ulit kayo ng layer. And then, after nyo ma-add yung layer, ayan, if okay na kayo, i-play muna natin guys ha. Ayan, napapansin nyo may green background, diba? So, para matanggal yan, meron tayong tinatawag na technique, which is yung chroma key. So, pag na-select nyo na yung green screen effect na tinatawag na yan, meron ditong chroma key. Ayan. I-enable na lang yan. Tapos, kung mapapansin nyo, nawala na yung green, diba? Pero kapag pinlay nyo yan, siya na lang yung lalabas. So, ganun guys. I-ayos nyo lang yung position para mas kapani-paniwala yung pagpasok ng mga memes nyo. So, yun lang guys. Wala namang masyadong technique sa pag-a-add nito. Kailangan lang maging creative talaga kayo. And pagplanuhan nyo yung mga pasok ng mga video nyo para mas nakakatawa. Diba? Tsaka sabayan nyo ng mga ibang sound effects. Halimbawa, pagkalabas nung green screen na yan, pwede kayong tumawa after nung yan. For example, dito sa video ko, lalagyan ko pa ng tawa effect. Tawa effect talaga. So, yan. So, pag play natin yan, guys. Ganyan. So, i-delete ko muna yung ginawa ko dito. Ayan. Kung papansin, medyo delay yung tawa. So, i-adjust nyo na lang. Halimbawa, yung tawa, ilagay natin banda dito. So, yan guys. Funny lang. So, pagka-play nyo yung ganyan, so, i-delete ko muna yung ginawa ko dito. Diba? So, gano'n lang. I-adjust nyo lang
kung saan part ng video dapat pumasok yung mga sound effects. So, yun lang guys. Then, after nyo, so, yun ang sekreto dun sa mga lumalabas na memes sa mga videos. Alright? Okay mga Labchi, so shoutout nga pala kay It's Your Girl yan. And shoutout kay Maria Cagulong. Shoutout kay Atina Montemayor. Shoutout kay Karen Pagalan. At shoutout sa John TV. Shoutout din sa Milty Coloso. So mura na, masarap pa. So guys, bili na kayo. Okay mga Labchi, sana may natutunan kayo ulit sa araw na ito. Alright, kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga videos na gagawin ko. Okay?